muna natin ito. Fry muna natin ng pork until brown. Cover ko muna. Takpan ko muna, tumatalsik. Tapos, then, igigisa ko sa bawang at sibuyas. Then, bukas natin ito macaroni. Bali 200 grams lang ito. Tira lang ito nung nagluto rin pang sopas. Cover ko muna para madaling maluto yung macaroni.